So yun, magandang araw mga kapiksit, right? So ngayong araw na to meron kaming dinadiagnose itong Hyundai Tucson na gas. So yung concern ng may-ari nito ay biglang namatay yung makina while tumatakbo yung sasakyan. So ngayon tinaw nila dito sa shop. So dadiagnose namin ngayon kung ano yung problema. Okay naman yung tawag nito, battery. So yan, titesting natin ha para malaman ninyo na okay yung battery. So papa-start natin yung makina at pakinggan natin kung ano yung sinasabi kong nagka-crank pero hindi tumutuloy. Sige bye, pa-check, pa-start. Sige. Oh. Yan. So ganyan na nagka-crank, malakas yung battery. Kung battery naman magki-click lang yan pero hindi tumutuloy yung cranking. Pero ito, malakas yung ikot ng makina. Ibig sabihin, good ang battery, good ang charging. Problema, ayaw tumuloy. So, pinaka basic nyo titingnan dito mga kapiksit, right? Una, fuse. So, titingnan natin yung fuse. Check na muna natin yung fuel pump fuse at saka yung relay. Tapos nandito yung mga relay at saka fuses. So titingnan nyo dito, unahin pagtingin yung kung nasaan yung fuel pump at saka yung fuel pump relay at saka fuel pump fuse. So dito, base dito, ito yung kanya, nandito yung kanyang fuel pump relay. Ito naman yung 15 amperes nasa yung fuel pump fuse. So paano ba natin i-check? Kuha lang kayo ng pliers. Yan. Yung pliers. Tapos bunutin nyo lang. Tapos check nyo kung putol or hindi. Malalaman nyo naman yan eh. Yan. So yan, ibig sabihin good yung fuse. Yan, okay. So fuel pump dito. So yung relay naman, parehas lang naman yan sila. Itong sa aircon na relay. So try natin siya pag babaliktarin. So kasi kapag may problema yung relay, pag binaliktad mo yan, dapat umandar siya. So ito, okay yung fuse. So ibig sabihin, possible nandun sa relay yung problema. Balik muna natin yung fuse. Ayan. So tingnan natin. Pwede nyo rin double check using tawag nito, tester, kung may supply. Ayan, titest natin ha. So okay. Good. Ito naman kabila, goods. So ibig sabihin may supply papunta dun sa relay. Yan. So bakit ayaw umandar? So baka yung relay yung problema. Isa rin yan sa mga possible na problema pag ayaw umandar. Hindi mo mapapagana yung fuel pump kung sira yung relay. So ang gagawin natin ngayon, babaliktarin natin. Tapos papaandarin natin kung maandar siya. Hugutin nyo lang, medyo matigas lang yan. Matigas, yan. So pwede yan pagbabalik-tarin. So ilagay natin siya doon. Yan. Okay. Tapos papa-start natin. Tingnan natin kung may start. Okay, bye. Pa-start. Wala pa rin. Okay. Up, yeah. Okay. So yung pag ganyan, hindi nyo nakuha ng ganyan mga ganyang basic troubleshooting, kailangan nyo na ng technician. Kailangan nyo na ng magdadiagnose talaga ng sasakyan. Tulad dito sa amin, meron tayong scanner. So ngayon, ibig sabihin okay yung tawag nito, yung relay.
tsaka yung fuse. So bakit ayaw mandar? So possible yung fuel pump yung may problema, or di kaya yung wiring. So titingnan natin. So ngayon using scan tool, i-command natin yung fuel pump, papaganahin natin siya. So hindi na yung hindi na dun sa susi, dito na sa scanner gagawin natin. So okay, bye. Pasok mo dun sa ano. So using scanner, titingnan natin kung gagana. So dapat dito pag kinomand natin, meron tayong maririnig na clicking sound dito sa fuse sa relay. So pag wala, sabihin may problema yung wiring mo. So pupunta tayo dito sa actuation test. So makikita natin dito may fuel pump relay. So dapat magdadiagnose yung may scanner sa mas mahalaga pag may scanner. So dapat ito start button. Dapat may maririnig na tayo dyan. So succeed. Dapat may naririnig tayo ditong clicking sound. Pero ngayon wala. Wala tayong naririnig. So pupunta tayo doon sa wiring diagram nitong unit na to. So titingnan natin kung ano yung wiring na itong fuse ng relay. So dapat meron niyang dalawang supply. So ngayon tatanggalin ulit natin tong relay. So gamit yung scan ng ano natin, yung tester, titingnan natin kung mayroon siyang supply. So unahin natin dito. Ayan, meron. So meron to. So kasi nga ito okay naman eh. Yung supply dito ng fuse. So okay. Yung supply naman, supply na lang ng coil side. Ito para ito sa papuntang pump. So ito, pag nagumana yung relay, magkakaroon ng connection papunta dito. So ito papunta tong pump. Ito dapat dito may isang yan, ground. Tapos may isang positive. So ito, makikita natin walang positive. Puro puro ground. Yan. Yan. So ito wala dito. So bakit wala? So titingnan natin, dapat may positive dyan. So punta tayo naman sa wiring diagram. So ngayon nandito tayo sa wiring diagram. So nandito yung fuse 15 amperes, okay, goods yan. Tapos yung relay goods din. So itong sinasabi ko kanina, ayan, yung isa na yan, yung papuntang pump, ito yun. Itong ano na to, papuntang pump yan. Fuel pump motor. So ito, yung ground nito nasa ICM. Okay rin. Yan, itong ground. So gumagana na, meron naman siyang supply ng ground. So isa na lang, yung sa coil side, yung wala. So ito yan. So ngayon hanapin natin siya, saan siya galing. So punta tayo dito. So meron siyang fuse. So galing siya dito, papunta ng fuse. Nakalagay dito sensor 4. So 15 amperes. Yan, 15 amperes. So nasaan yan? Ito naman sa makina. Ito yung sensor 4. Yan. So nandito. Ito yung sensor 4. So dito goods, may supply. Tapos tingnan natin sa kabila. Wala. Yan o. Walang supply. So ibig sabihin, possible putol yung fuse. So hindi siya hindi na-energize yung relay natin
Hindi siya na-energize kasi walang supply. Yan, dito sa relay. So hindi siya gumagana yung relay kasi wala siyang supply galing dito. So ito ECM. Yan, ECM. Goods yung wiring dito. So dito yung supply. Para mapagana mo tong relay at magkaroon ng contact dito sa 30 papunta dun sa pump. So ngayon hindi siya gumagana kasi walang supply ng voltage na 12 volts galing dito. So tatanggalin natin tong relay. Yung fuse pala. Sorry. Diba pasoy nga ba? Yan, tatanggalin natin yan. So, yun. Sensor 4, no? Ang layo dun sa fuel pump na problema. So, kailangan meron ka talagang wiring diagram. Yan, wiring diagram. So, tingnan natin to. So, yan, putol. Hindi masyadong klarado pero putol. Yan, oh, yung part na to. Putol. May sunog. Yan, may putol siya. Kaya, hindi gumagana yung ano natin, yung pump. So ngayon, meron spare dito. Spare, yun yung lalagay natin dyan. So gamit natin to, lalagay natin. Ayan. Yan. Tapos check natin, double check using ating test light. Goods. Tapos sa kabila mayroon din yan. Goods. So, okay na. Dito naman sa relay. Check natin. Okay? So, dito. Ayan. Okay na, may supply na. Tapos dito wala talaga yan. So itong kabila meron din siyang supply. So dalawa yung supply. Pares na silang may supply. So ngayon, using scanner naman, i-command natin siya para mag-on naman yung negative galing dun sa ECM. So i-command natin siya pag start para magkaroon siya ng ground. Okay, sige bye. So succeed. So titingnan natin dito kung meron siya. Yan meron na siya. Pa off by. Yan, nag-go on off siya yung ground. On daw. So start. Yan. Okay, nagko-command yung ECM. So ngayon naman, paki-stop muna ba. Kakabit na natin uli yung relay. So titingnan natin kung meron siyang clicking sound. So dapat click to pag kinumand natin. Yan. So command natin using scanner. Yan. Diba? Yun. Narinig nyo. Tick. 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 Ibig sabihin, gumagana yung ano natin, yung gumagana na yung fuel pump relay. So ngayon try na naman natin siya paandarin kung aandar yung makina. Okay, sige, pa-kuan mo na ba, pa-off mo na.